Yun nga po, akala namin magiging kami. Actually, hindi naman ako humihingi ng full amount. At least ngayon may bigay na sa akin ng half. Okay, sabihin na natin 4,000 every month. Mabigat bang bumigay ng 1,000 every month? Sumbong kasi nitong si Jonalyn, siya raw ay hinututan para maipagawa ang bahay ng kanyang nanay, nung lalaki. Masakla, partner. Gusto ko lang po makuha yung share ko doon sa bahay na pinagawa namin kasi wala na po kami ngayon. Nung umuwi ako, nung first na uwi ko, pinapagawa yung bahay na yun. Tapos, sabi niya sa akin kung gusto ko daw mag-share, ipagpatuloy namin yung bahay. Magkano itong pinag-uusapan nating pera dito? Less than 100K? Yan ba'y isahan? Hindi po isahan. Hati-hati. Ganun. O, yan ba yung bahay na Yes po. pinagawa at nag-share ka? Ngayon ata buo na yan kasi pinagpatuloy nila. Nakakausap mo pa ba siya ngayon itong si Jobert? Never na po kasi binlock nila ako sa Facebook. Actually, ang nagpakilala sa akin nung last na ka-chat is yung girlfriend niya daw yun. Kasi every month ko siyang pinapaalala o ano na yung hulog mukha ko dun sa bahay. Kasi sinabi niya doon maghuhulog siya ng every month 1,000. Pumayag ako sa ganung usapan. Pumayag ka just for the sake na makabalik yung share mo. Opo, and tapos after na mag-usap na yun, one time na lang akong hinulugan ng 1,000. Ano naman ang trabaho nitong si Jobert ngayon? Ngayon ata nasa munisipyo po, Ginobatan. Ginubatan. Jobert, ano ang masasabi mo patungkol sa inireklamo ng dati mong minahal at dati mong ex na si Jonalyn laban sa'yo? Hindi ko man po ina-expect na kasi ang usapan po noon, sabi niya, gusto pa rin niya talaga magbukod. In-offer namin yung bahay, na gano'n na, o kung gusto mo niya, kayo nang bahalaan niya dyan sa bahay. Hindi ba intentional na ginamit mo lang siya or intentional na hiningan mo siya ng pera para mapatapos yung bahay nyo? Hindi po, sir, kasi nga yung pong bahay na nga po yan, sir, kasi pinapapapapa nga po yun. Yung anak niya po, lagi doon sa bahay pag walang pasok, sinusunod ko po bilyar. Jonalyn, so akala pala daw kasi ninyo magiging forever kayo. Yun nga po, akala namin magiging kami. Sabi niya kasi sa akin, kung gusto mong ipagpatuloy nating bahay na to, pwede ka mag-share. Girlfriend ako, nahiya naman ako na sabihin ko sa kanya na gagawa kami ng kasulatan na nagpapadala ako. Sinachat niya lang ako na magpapadala ka ba para share dito sa bahay? Ganun po. Sir, sa totoo lang, sir, halos buwan-buwan po ako saan, halos iniiyakan ko pa nga yan, nangyari dyan. Ano? Yung, Bakit mo iniiyak yung ka? mga ilang beses na, sir, na pag umuwi yan, halos nahuli ko din sa self-control niya. Yan ang pinagawin namin yung una, yung check one na yung sa sa friend na daw sila, pero nakikita ko friend na I love you to doon, yung baby, yung tawagan nila din sa So, halos, ang pinag-awayan nyo, third party, nagsilos kayo. na-actuan din sa video kasi after first birthday niya sa ex niya, tapos may video yun, di niya alam, yung friend niya, nag-live Facebook. O Jonalyn, nahuli ka daw kasi na may pa-birthday ka sa ex mo. Birthday po yun ng kaibigan ko. Which is, sabay sila ng birthday ng ex ko na Chinese. So, nandun yung Chinese. Siyempre, pag nasa ibang bansa ka, open-minded. So, nabully kaming dalawa. O, kiss, ganun. Yun, kinis ako ng Chekwa. Pero hindi po sa lips, dito lang po. Ayun. Ito na po, ma'am, yun eh. Hindi na isang beses po kasi yun, tatlong beses po yun, ma'am. Overthinking lang po siya. Oh. Which is, wala naman siyang ebidensya na, wow, ang daming lalaki. Ano yun? Oo, nag-overthink Maganda ka ko daw, naman pag Jobert. ganun. Ang gusto ko lang sabihin sa'yo, Jobert, diba, ang gusto ko lang naman is makipag-usap ka ng maayos sa akin. Kasi, alam mong may responsibility ka pa sa akin, bakit ako binlock at bakit mo hinayaan i-block ako ng girlfriend mo? Alam mong may responsibility ka pa sa akin. At saka pumayag naman ako sa 1,000 every month na ibibigay mo sa akin, pero anong ginawa mo? Sabi ko naman, pag may upal yung bahay, doon lang makakapag. Di ba may umuupa naman na sa bahay niyo, nalaman ko 6,000 every month at may trabaho ka na ngayon. 4,000 lang yung kakalipat lang yung access sa bahay. Okay, sabihin na natin 4,000 every month. Mabigat bang bumigay ng 1,000 every month? Actually, hindi naman ako humihingi ng full amount. At least ngayon may bigay na sa akin ng half. Willing ka pa rin na makapag-usap at willing ka rin na kahit pa paano maibalik dito kay Jonalyn yung pinaghirapan niya din na pinadala sa inyo. Opo, ma'am. Pero di naman po yung sobra. Nakapagreklamo na ho ba si Jonalyn laban kay Jobert? Hindi pa eh. Wala pa reklamo ni journalist. Siguro may pag-usapan na lang nila dito sa Barangay Travesia. Padayan na natin sa tamang proseso. Pwede mag-complain si Jonalyn para i-set natin yung hearing nila. Initiate sa akin. Ano mo at hindi ko na-initiate may doon tayo mag-upunta. Tapos pagkatapos, doon ako anong mangyayari. So ganito na lang, Jonalyn, sasamahan ka ng aming team papunta doon kay Kapitan Rapisura
prokuratura para makapag-file ka ng formal na reklamo. So, titistigo, Jonalyn, yung aming team sa paghaharap nyo pag na-schedule na kayo ng kapitan nang masiguro natin na magkaroon kayo ng formal na kasunduan at masunod yung kasunduan. Okay?